Constitution sa Anbang session sa June 14. Anya, nasa proseso na sila ng fine-tuning, editing at proofreading sa draft articles ng ipinapanukalang bagong saligang batas. Sabi ni Hineroso, 3 natitirang artikulo ang kailangang isapinal. Ito ay ang Federated Regions, Transitory Provisions at Amendments. Magkakaroon din ng regional presentation at public consultation sa proposed federal charter na gaganapin sa Dumaguete sa June 17 hanggang 19, sa Butuan at Legazpi naman ay sa June 21 at hanggang 23, at Baguio at Tacloban sa June 25 hanggang 27. Alas 4:16. Humiling mga kasama ang liderato ng Moro Islamic Liberation Front na payagan sila makilahok sa Bicameral Conference Committee na bubuo sa pinal na bersyon ng panukalang Bangsamoro Basic Law. Ayon kay MILF Vice Chairman Gonzalo Jaafar, nais nilang matutukan ang diskusyon para siguraduhin hindi lalabnaw ang maipapasang batas. Anya makatutulong ang BBL na makakumbinsing iba pang grupo tulad ng Bangsamoro Islamic Freedom Fighters o BIFF at mauti na suportahan ang pangkapayapaan. How can we convince them if the Bangsamoro Basic Law passed into law by the Congress of the Philippines is inutile? Sabi pa ni Jaafar, hindi tuluyan makapagpababa ng armas ang MILF kung walang BBL. When there is no BBL, there is no big commissioning for us. That is a policy. Itinagda ng Kamara at Senado sa Hulyo 9 hanggang 13 ang pag-uusap para pag-isahin po ang kanilang magkaibang bersyon ng BBL. Ibinunyag naman ni Senate Majority Leader Juan Miguel Migs Zubiri na may mga nagpaplano ng harangin ng panukalang Bangsamoro Basic Law. Ayon kay Zubiri, tiyak ng may mga grupo at maging political clans na maghahain ng petisyon sa Korte Suprema para pigilan ang pagpapatupad ng BBL. I'm sure about it because there are political clans who want to see this derailed. There are certain groups that don't want to see this approved because this will change the landscape in the autonomous region. Muli naman tiniyak ni Zubiri na tatalima sa saligang batas ang magiging pinal na bersyon ng BBL taliwas sa pangamba ng ilan. Anya, dumadaan sa masusing pagbusisi ng mga senador ang usapin ng BBL dahil pinag-iisipan din nila sakaling magkaroon ng deadlock at kung paano ito mareresolba gaya na lamang anya ng compliance decrees at national law. Ito ang huling hakbang ng gobyerno sa Comprehensive Agreement on the Bangsamoro, which is the peace treaty, which is the peace agreement, para isurrender ng MILF ang kanilang armas at mag-decommission sila and they will sign the final peace agreement with government. In other words, sasama na po sila sa gobyerno. At dinig ni Senate Majority Leader Juan Miguel Zubiri. Tambalang Roro, Ronnie at Rod sa Unang Radyo, Unang Balita. Gising na! Balita na! Unang Radyo, Unang Balita. Mga kasama, abay nagbanta naman ang kongresista mula sa Mindanao na kakalas sa liderato ni House Speaker Pantaleon Alvarez kapag nanaig ang bersyon ng Kamara sa Bangsamoro Basic Law sa huli. Ayon kay Tawi-Tawi Representative Ruby Sahali, pinuno ng House Committee on Peace and Reconciliation, abay posibleng bawiin ng may 50 Mindanaoan congressman ang kanilang suporta kay Alvarez. Anya, bago aprubahan ang BBL sa Kamara ay nanganib na ang liderato ni Alvarez. Sa totoo lang po, in ensuring ma-deliver ng House itong Bangsamoro Basic Law, it almost collapsed the leadership of our Speaker. Muntik kami matanggalan ng speakership because of this. Kabilang sa hindi pinagkakasundoang probisyon ang pagpayag ng pagkakaroon po ng 5 plebisito mula sa ratifikasyon ng BBL sa loob ng 25 taon. Ang 25 taon na palugit ay dapat sana'y improvement sa BBL pero nagdulot ito ng pangamba na mauwi sa creeping expansion ng Bangsamoro Region. Alas 4:20 na ng umaga. Nilinaw naman ni National Economic and Development Authority Director General Ernesto Pernia na 40,000 hanggang 42,000 pisong buwanang budget ang kakailanganin ng bawat pamilya. Ito'y matapos mabatikos ang NEDA dahil sa paggamit ng 10,000 bilang halimbawang budget na isang pamilyang may 5 miyembro. Ayon kay Pernia,
sa halagang ito ay maginhawa na ang pamumuhay ng isang pamilya. So they could possibly earn, each one of them could possibly earn 250,000 pesos a year, which is equivalent to about 42,000 a month. Yung family na yun will be above the poverty line na. Pero giindiper niya, hindi niya inirekomendang itaas ang minimum na sahod ng mga manggagawa nang hindi pinag-aaralang mabuti. Posible kasi anya ito na magresulta sa mas mataas na inflation o pagbiris ng pagmahal ng mga bilihin. Mga kasama, target naman na maipamahagi ng Department of Social Welfare and Development o DSWD ang cash grant sa 8 milyong household beneficiaries sa susunod na po na buwan. Layunin nito na maibsan ang epekto ng tax reform for acceleration and inclusion law sa mga mahihirap at marginalized Filipinos sa ilalim ng unconditional cash transfer program ng gobyerno. Ang cash subsidy at ay bibigay sa 10 milyong households para matulungan po kasabay ng tumataas na presyo ng mga bilihin at serbisyo. Ayon kay DSWD Undersecretary Emmanuel Leico, 200 pesos na buwanang subsidy ang matatanggap ng mga benepisyaryo ngayong taon, 300 pesos per month naman sa 2019 at 2020. So monthly, ginawa na naming one time, no? Para magkaroon ng impact. Kabilang sa mga mabebenepisyuhan ay ang 4.4 million beneficiaries ng Pantawid Pamilyang Pilipino, 3 milyong social pensioners at 600,000 na listahan po ng mga validated beneficiaries. Nananatili namang fastest growing economy ang Pilipinas sa East Asia at Pacific region hanggang 2020. Base sa June Global Economics Report ng World Bank, aangat ang economic growth ng Pilipinas sa 6.6% pagdating ng 2020. Bukod dito, nakikita rin na posibleng umabot sa 6.7 ang economic growth ngayong taon at sa 2019. Kasabayan ng Pilipinas sa mga bansang Vietnam, Myanmar at Laos, PDR sa paglago ng ekonomiya nito. Mga kasama, alas 4:23 na po ng magandang umaga. Oh, balita! Makinig kayo! 558 lang! Eto pa, balita pa. Mga kasama, inilapit naman ni Pangulong Rodrigo Duterte sa Department of Agriculture si Tourism Undersecretary Jose Gabriel Pompi Lavinia. Batay sa appointment papers na inilabas ng Malacanang, papalitan ni Lavinia si Bernadette Romulo Puyad sa DA kasunod ng appointment nito bilang Tourism Secretary. Una na pong itinalaga ni Lavinia bilang Social Security System Commissioner pero hindi na ni-renew ang kanyang termino matapos masangkot umano sa korupsyon. Pero noong Abril 24 lang, itinalaga si Lavinia bilang Tourism Undersecretary. Samantala, itinalaga rin ng Pangulo si Attorney Raul Lambino bilang Presidential Advisor for Northern Luzon. Si Lambino pa'y kasulukuyang administrator naman ng Cagayan Economic Zone Authority. Dumipensa si Pangulong Rodrigo Duterte sa mga aligasyong nagre-recycle lamang siya ng mga itinatalagang opisyal sa mga ahensya ng pamahalaan. Ayon kay Duterte, hindi ibig sabihin na kapag tinanggal na niya ang opisyal sa isang ahensya ay may kinasasangkutan na itong anomalya. Anya, nagpapatupad lamang siya ng revamp o balasahan. Ako, I place people to their appropriate capacity. No, it doesn't mean that I transfer you from one another. It might be a revamp, but does not mean to say na may kasalanan ka. Sagot ni Pangulong Duterte matapos punahin ang pagtatalaga sa Department of Agriculture kay Tourism Secretary Jose Gabriel Pompe Lavinia. Duda naman si Defense Secretary Delfin Lorenzana sa lumalabas po na pag-aaralan ng Global Peace Index na isang Pilipinas sa most least peaceful sa buong Southeast Asia. Ayon kay Lorenzana, maaring mali ang parameter na ginamit sa pagsasagawa po ng survey. Anya kung pagbabatayan kasi ang pahayag ng napakaraming tao na nakapalibot po sa Pilipinas sinasabing payapa ang bansa. Hindi rin anya maaring pagbatayan ng survey ang gera noon sa Marawi at ang maigting na kampanya kontra sa droga ng gobyerno. I can say that it's not fair. It is not fair. But I'd like to look at this study again. Giit naman ni PNP Chief Director General Oscar Albayalde
na persepsyon lamang ang survey dahil mas napapabalita sa ibang bansa ang nangyayaring patayan o nakawan sa Pilipinas. Posible rin anyang epekto ito ng mga binabalita ng ibang sektor na nagaganap na human rights violations sa bansa. Role perception, nakikita natin. Probably isa ito na epekto doon sa, yung ibang sektor na maraming human rights violations. Agad-agad makakarating sa inyong mga tahanan. Halina't sumabay sa Roro ni Rod at Ronnie sa Unang Radyo, Unang Balita. Ang tambalang Roro. Sakay na! 4:27, may buntag sa tanan. Yung mga pilit ko na ina-access kami sa internet, ipagpamanhin po ninyo. Dahil maulan na po kasi. Kaya naman po ang signal ng mga internet at mga linya ay nababasa. At sumasama yung signal sa ulan. Signal sa ulan. Nadadala sa hangin. My God. Kaya kailangan na talagang meron pong third player ng komunikasyon ang papasok sa ating bansa. Para nang sa ganon, meron pong papipilian ng publiko. Kahit ako, di makakonek. Meron pa namang nakasingit ng text ng message kanina. Hindi ko tuloy mabasa. Ay, nako talaga nga naman. Ay, nagkape ho na ba kayo? Hindi pa. Ano yung kape na iniinom ninyo? 5 in 1. 5 in 1? 5 in 1. Abay, meron pa yung 10 in 1. Meron nga. Gulat ako. Mahilig ba kayo sa kape, mga kasama? Pero nangangamba dahil baka maapektuhan ang kalusugan? Kasi may mga ganong klaseng kape. Pag sobra po yung iniinom po ninyo at paminsan sobra din yung asukal. Meron kasing yung ready na 3 in 1 sobra yan sa asukal. Ganun ba? Oo. Tsaka yung cream. Oo. Harina yun, di ba? Harina. Hindi naman gatas yun Tama. Narito po, mga kasama, ito yung magandang balita. Dahil may kape na mabuti din pala sa kalusugan. Ito po yung Nature Soya Coffee. Napatunay ng mga eksperto na makatutulong po ito na patibayin ang ating immune system para labanan ang mga karamdaman. Ang Nature's Soya Coffee ay may sangkap na soya, mangosteen at agaricus mushroom na makatutulong po na balansehin ang testosterone level ng mga kalalakihan para maiwasan din ang pagkakaroon po ng prostate problem tulad ng prostate cancer. Kaya uminom na po ng Nature Soya Coffee, ang kape na gagabay sa inyong kalusugan. Mabibili sa mga butika. Opo, so especially mga lalaki, kung iinom pala kayo ng kape, wag basta kape lang. Etong Nature's Soya Coffee dahil may magandang ayun. Mayroong pinakita sa yan na ba, Chad? Meron na. Pwede na tumikit. Masarap, no? Masarap daw yung nature. Maganda yan para sa kalusugan at maiwasan yung prostate cancer. Pwede ba sabihin, kung merong 10 in 1, kailan kaya magkakaroon ng complete in 1? All in 1. All in 1 yun, di ba? Lahat na. Nandun na. Na hindi ka pag uminom ka nung kape na yun. Baka mamay pati buto, pati may balat. Anyway, mga kasama, Nature's Soya Coffee, available na po ito sa mga butika. Hoy, abangan mamaya, mga kasama, dahil meron pong nadiskubring kwarto, bahay, mga kasama, sa loob ng bahay, may kwarto syempre. At doon sa kwarto, mga kasama,